Good morning mga kadinamis. So ngayon meron tayong gagawin isang mag. So may butas siya. So ito yun, sobrang laki. Papakita ko sa inyo kung paano to ipoproseso. So samahan nyo ako hanggang sa matapos ng video na to para makita nyo kung paano to ginagawa yung mga itong klaseng problema. Ipapakita ko sa inyo kung sa malapitan yung actual na sira ng mugs na to or aluminum wheel na to. So tara. So ito yung sira ng aluminum wheel na to mga kadinamis. So makikita nyo sobrang laki ng pagkakabiyak. So makikita nyo malaki. So nawala yung part ng pagkakabutas nito. So ito na lang natira. So anong gagawin ko nito? Wala na tong, hindi na niya kaya mapunuan yung pagkakabutas niya. Okay, so pero gagawa natin ng paraan para mabuo natin yung problema na to at maayos natin ng mabuti. Okay. So, hindi lang to ang problema niya, meron pa siyang isang problema. Ito. So, makita nyo, may sumasabit dito sa ilalim. Ito. So, kaya nagkaroon siya ng bumali siya papunta rito at nabiyak yung part na to. So, ayusin din natin to, itong part na to. Itong part na to, kailangan natin itong hiwain para mabalik natin to sa maayos. Mabalik natin at tapos tsaka natin weldingin. So ito na yan. Ginawa kong V. Oh. Ito yung kailangan natin i-align muna. So papakita ko sa inyo yung yung roundness niya bago natin siya galawin. So yan yung higher portion niya. So dito sa part na to mababa, pero halos pantay lang sa iba. Dito medyo mababa. So ito yung kailangan natin ayusin. Kailangan may balik natin to sa bilog na part na to. So, yung ganitong klaseng problema kailangang initan to. So, iinitan para magalaw siya. So, gagamitan natin siya ng torch stand pero may tamang temperature pa rin siya na susundan. So, susukatin natin siya ng thermal scanner. Tuon natin yung machine.
So itong part na to, itong may medyo malalim ngayon, itong part ng may malapit sa may butas. So yan yung kailangan natin gawin. So ito na yung wrapping na alignment. So itong butas na to, ito na yung sunod natin gagawin. So kung mapapansin natin ngayon yung wrap alignment natin is medyo okay na. Okay. So kumpara sa kanina, so malaki na yung pinagbago. So ito na yung pinaka sira niya na part. So kinat ko siya ng ganyang forma, tapos kakabitan natin siya ng panibago para maging maayos siya, okay? Pustos, tumba. So ngayon check natin yung roundness. So kung makikita nyo yung pointer na to,
So, natapos natin yung pag-align. Okay? So, yung pointers yan, yung clearance ng ano. So, ito yun. Ito natin sa buong ikot. Okay? So, pantay siya lahat. Hindi kagaya kanina. Sobrang taas tong part na to. Itong part dito. Tapos, dito naman, bumaba yung part na to doon. Bumaba siya. So, ngayon, pantay na siya. So, pag umikot siya, ganyan yung ikot niya. Pantay na siya. Okay? So, pag umikot siya, check natin sa ano. So, yan yung ikot niya. Okay, pantay na. Okay. So, ito na yung finish ng alignment ng ginagawa natin ng problema ng mags na to. Okay. So, yan. Okay. So, ito yung pinaka-problema niya. Biakto ito sa part na to, tapos umangat. Tapos ito naman is nabutas. Lumubog yung part na to. Nakalubog to pupunta doon. So, ito yung inayos natin. So, nalagyan na natin siya ng takip, yung butas. So, okay na siya. So, yan. Nilinisin na lang yung mga parte ng winnie welding. So, yun na rin yung itatapusin. Pero okay na yan. So yun mga ka-dynamis, nagawa natin ng maayos yung ating pagre-repair. So kung makikita nyo, yung ikot ng mags na to, nabalik siya sa manginang ikot. Yung dito is bilog na bilog yung ikot nya. Okay. So yan, nagawa natin ng maayos. Lilinisin na lang to mga ka-dynamis, pero hindi na ipakita yung paglilinis nito. Okay, so yan, maraming salamat sa panonood. At sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at share nyo rin sa mga kaibigan nyo guys yung ating video. Sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat. So salamat sa pagsuporta nyo sa ating channel. Okay, at papaalam na mga ka-dynamis.